Sabay-sabay na babangon, sama-samang ahon, ihanda ang sarili sa hamon. Ipagpipigil sa pagsulong sa kinabukasan na katuon para sa di kalidad na edukasyon. Balik eskwela na naman, sa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang normal, online learning at modular. Di pa kailangan mag-face to face, gamit ng cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, kahirapan, kaya natin to. Lakasan ang iyong buhok sa bagong normal, sa bagong mundo. Kristiyano at katutubo, isang hangarin sa patubo. Ipagpatuloy pag-aaral mo, tagumpay ay naghihintay sa iyo. Balik eskwela na naman, sa puso ang kahandaan. Handang isip, handa bukas, sa pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang normal, online learning at modular. Di pa kailangan mag-face to face, gamit ng cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, mahirapan, kaya natin to. Lakasan ang inyong buhok sa bagong normal, sa bagong Isang alang-alang natin ang ating kaligtasan sa bawat oras at panahon. Magpakailanman, hangat palagi ng ating paaralan ang matuto, gayon din maging ligtas ang kabataan. Tayo ay magkaisa, halina't sama-sama, kasali lahat, kasama lahat, para sa lahat. Pilipinas, maghanda ka na, balik eskwela na, tara. Tayong lahat sabay-sabay, pagkakaisa ay may lakas. Ito na ang normal, online learning at modular. Di pa kailangan mag-face to face, gamit ng cellphone at radio base. Yakapin na ang pagbabago, mahirapan, kaya natin to. Lakasan ang inyong buhok sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Sa bagong normal, sa bagong mundo. Magandang umaga po sa lahat ng nanunood ng Handa Kami sa DepEd Region 3. Ako po ang inyong lingkod, Michelle Lacson. Ngayon po ay Miyerkules, August 19 at ating pong makakasama mamaya ang Schools Division Office ng Gapan City at ating pong makakapanayam ang kanilang punong sangay na si Schools Division Superintendent Joanna Hervasio. Ang Handa Kami sa DepEd Region 3 ay bahagi ng Handang Isip, Handa Bukas na kampanya ng Kagawaran ng Edukasyon. Para sa karagdagang impormasyon, atin pong panoorin ito.
De Luna, Present! Herrera, Present! Valera. Present! Handa ba tayo sa school year 2020? Present! Ngayong taon, ang edukasyon tuloy pa rin. Sa tulong ng DepEd, mga guro at mga magulang, ang handang isip, handa bukas. Tuloy-tuloy ang pag-aaral. May mga lessons para sa iba't ibang antas. Sa government TV, maging sa radyo, mahalagang ligtas ang ating mga estudyante at guro. Kaya kahit nasa bahay, tuloy ang edukasyon. Kung tulong-tulong, may paraan, may aralan. Handang isip, handa bukas. Bisitahin ang DepEd Philippines sa Facebook at ang deped.gov.ph. Ayan po, ating napanood ang campaign advertisement ng Handang Isip, Handa Bukas. Tulad po ng lagi nating binabanggit, 30 bahagi yan na angkop na proteksyon, patuloy na edukasyon at mabisang aksyon. Yan po ang mga 3 bagay na ating tututukan sa ating paghahanda para sa nalalapit na pagbubukas ng taong panuroang 2020-2021. At tulad po ng nabanggit natin kanina, ating pong makakasama ang kagawaran ng edukasyon sangay ng San Jose City sa Nueva Ecija. At nabanggit ko po kanina ay Gapan City. Oh. Nagkamali po ako. Okay. Ngayon po ay tumungo naman po tayo sa ating regional office updates. Okay. Unang-una po dyan, no, ang ating enrollment update ay patuloy na tumataas sa araw na ito. As of 8 a.m. ay nasa 81.78% na po tayo. Kumpara po yan sa total enrollment natin last year. So ang total po natin ay nasa 2,432,979. Ang mga naka-enroll po natin sa ating mga pampublikong paaralan ay umabot na po sa 2,177,765. Tumataas din po ang ating mga enrollees sa private schools natin. Nasa 230,134. Ang ALS naman po natin o Alternative Learning System ay nasa 19,948 at ating pong mga SUCs at LUCs ay nasa 5,132. Para sa ibang updates po, ang ating pong school calendar ay official ng inanunsyo but of course, kailangan po nating hintayin yung formal na DepEd order about our new school calendar tulad ng nabanggit at inanunsyo noong Lunes, noong nagkaroon sila ng press briefing, no, sina Secretary Leonor Briones ay formal na magbubukas ang school year 2020-2021 sa October 5, 2020, isa po itong Lunes, at magtatapos sa June 16, 2021. Ang taong panuruan ay maglalaman ng 200 school days ayon sa itinakda ng batas. Ang mga pribadong paaralan ay maaari namang magsimula bago ang October 5. Ngunit pinapaalalahanan po natin sila na distance learning modalities lamang ang dapat nilang ipatupad at walang face-to-face classes. Yan po malinaw po yan. Maaari pong mag-umpisa ng pasok ang ating mga private schools pero dapat po ay walang face-to-face na classes. Sa iba pong mga balita, magandang balita din po para sa ating mga guro dahil mamaya po alas 12 ng hapon ay magkakaroon po tayo ng tinatawag na YouTube Training for Teachers. Ito po ay sa pangunguna ng ating Public Affairs Service, sa pangunguna po ni Director June Arvin Godoy, ang director po natin sa PAS. No? Ito po ay magtuturo sa atin kung paano makagawa ng mas magaganda at mas interesanteng mga videos para sa ating mga mag-aaral. Ang mismong head po ng YouTube Family and Learning for Southeast Asia na si Mr. Aman Dayal ang magbibigay po sa atin ng mga lecture. Kaya right after po nitong ating presser ay ating pong panoorin yan. At ngayon po, atin na pong makakasama ang ating Schools Division Superintendent mula sa DepEd San Jose City sa Nueva Ecija. Wala pong iba kundi si SDS Joanna Hervasio. Magandang umaga po, SDS Joanna Hervasio. Nakamute po si Ma'am, si SDS. Ma'am, nakamute po ang inyong phone. Yan. Magandang umaga po, SDS Joanna. Magandang umaga, Michelle. Magandang umaga, Gitang Luzon. Lalong-lalo na sa mga kasamahan natin sa kagawaran ng edukasyon at sa Schools Division of San Jose City.
Ayan, unang-una po, maraming salamat po no, sa inyong oras at panahon upang kami po ay makasama ninyo dito sa ating daily virtual presser. Ayan, at umpisahan na po natin ang ating interview. No? Kamusta po ang San Jose City sa gitna nitong dinaranas po natin na COVID-19 pandemic? Alam mo, Michelle, simulan ko sa enrollment ng ating dibisyon. Maganda ang resulta ng enrollment ng ating mga pampublikong paaralan para sa school year 2020-2021. Sa kabila ng pandemya ay nag-increase pa ang enrollment ng ating mga paaralan. At ito ay dahil sa pagsusumikap at pagtutulungan ng ating mga kaguruan, barangay officials, at sa pamumuno ng ating mga school heads. As of August 18, ang ating nang naitalang enrollment ay umaabot na sa 32,771 compared sa nakaraang taon natin na nasa 30,850 lamang. So, ibig sabihin, meron na tayo 106.23% sa ating mga pampublikong paaralan. Na sa kabila ng pandemya, nakita pa rin ng mga minamahal natin na mamamayan ng San Jose ang kahalagahan ng edukasyon. Isasama ko na rin dito ang kanilang tiwala na may kakayanan ang kagawaran na maibigay ang tamang edukasyon sa kanilang mga anak na kahit sa panahon ng pandemya. Medyo ang hindi lang maganda natin ay ang enrollment ng ating mga pribadong paaralan na masasabi kong siyang direktang naapektuhan ng krisis dahil mula sa dating 7,735 na mag-aaral noong nakaraang taon, ay nasa 3,515 pa lamang sila hanggang sa kasalukuyan o nasa 45.44% pa lamang. Ngunit umaasa kami na mga ito ay magbabago pa. Okay po, pero sa kabuuan po, kung makikita po natin, nasa 94.04% na po tayo. No? Kung nag-set po ang central office natin ng 80% na target, ay nalampasan na po natin ito. Pero Yes. tulad po ng nabanggit ninyo, ay patuloy pa rin naman po ang ating enrollment, lalo na po doon sa ating mga private schools. Kamusta naman po yung pagsasagawa po natin ng remote enrollment? Ano po ang nakita nating resulta na pinili po ng ating mga mag-aaral at magulang bilang learning modality na kanilang preferred? Alam mo, Ma'am Michelle, nagsagawa ang dibisyon ng San Jose ng malawakang kampanya sa pagpapamahagi ng mga kaalaman sa iba't ibang alternatibong pamamaraan ng pagtuturo mula ng ianusyo ng ating mahal na Pangulo na matutuloy ang klase sa school year na to. Ngunit walang face-to-face na magaganap hanggat walang vaccine. So, ipinaliwanag namin sa mga magulang ang bawat isang modality o pamamaraan ng pagtuturo. At base sa resulta ng ating LESF na isinagawa noong Hunyo, lumabas na magkakaiba ang kagustuhan ng mga magulang at mag-aaral sa San Jose. Sa elementarya, makikita natin, ayan, ipinapakita natin sa ating screen, makikita natin na mas mataas ang porsyento ng mga magulang na pumili ng printed modular modality. Sunundan ito ng online modality. Sa junior high school naman, yung ikalawa, makikita natin na mas mataas ang porsyento ng mag-aaral at magulang na pumili ng online modality. Pangalawa dito, ang TV radio-based instruction. Yung pangatlo, ito ay ang ating senior high school, kung saan mas mataas ang pinili nila ay ang online modality. Ang ikaapat naman ay ang ating SPED, kung saan ang mga magulang ay pinili rin mas mataas din ang online modality at ang TV-based instruction. Ngunit ang lahat na ito ay nagkaroon ng pagbabago. Makaraan ang dibisyon ay magsagawa ng 2 linggong pilot testing, kung saan muli nagkandak ng survey ang ating mga paaralan at base na rin sa pag-aaral at kakayanan ng mga paaralan ng San Jose City ay magpapatupad ng blended learning o pinagsamang printed modular at offline digital kung saan ang bawat mag-aaral natin ay bibigyan ng USB OTG mula ito kinder hanggang senior high school. Ito ay magmumula sa suporta ng ating mahal na ama ng lungsod ng San Jose na si Mayor Cocoy Salvador. At makikita din natin na may maliit na porsyento na may kakayanan para sa online modality.
na ito ay maaaring madagdagan sa sandali na matapos ang pagkakabit ng internet sa ating mga paaralan. Mamaya, kung may pagkakataon, ay maipapaliwanag ko po ito. Yes po. So, Michelle? opo. So, kung mostly modular po ang ipatutupad ng San Jose City at ito po ay sasamahan din po nung tinatawag natin na offline kung saan matatagpuan po doon sa mga flash drives po, no, yung ating mga module, yung mga soft copy niyan. Pero meron pa rin po tayong printed, ano po. Kamusta naman po ang status ng reproduction natin or printing ng ating mga self-learning modules? Okay, sisimula ko, Ma'am Michelle, sa paghahanda na ginawa ng STO San Jose City. Actually, hindi natigil ng pandemya. Ito ang paghahandang ginawa ng STO San Jose. Actually, mas pinagbuti nga namin ang paghahanda. Mula nung Mayo, ang lahat ng kaguruan natin ay nagkaroon ng pagsasanay na mula sa technical o ICT training na layunin ng lahat ng guro ng San Jose ay maging maalam sa paggamit ng teknolohiya. Sinanda natin ito ng mga kaalaman sa pagtuturo sa bagong normal, kung saan 100% na ng mga guro natin ang naka-attend na. Sinundan din natin ito na hindi lamang lakas ng kaisipan, kundi pinaghandaan din natin ang mental health and psychosocial awareness na ating ginagawa sa ating kagawaran. Ganon din ang pagbibigay ng mga kaalaman sa ipinatutupad na health and safety protocols. Michelle, alam mo, hindi lamang ang mga guro natin ang ating sinasanay ngayon, pati na rin ang mga magulang ng ating mag-aaral ay ating ding sinasanay kung paano nila magagabayan ang kanilang mga anak. Alam mo, mula nung sinimulan natin ang pagsasanay, mahigit 3,000 magulang na ang ating nasanay. Ang pagsasanay nito ay ginawang virtual at mga pagpupulong na may limitadong bilang. At ang ikatlong parte sa pagsasanay nito, na sinisimulan ngayong linggong ito, ay ang pagka-training naman sa ating mga mag-aaral na pumili ng online modality. So marami pa tayong ginawang paghahanda. Punta naman tayo ngayon sa mga modules, kung saan ang STO ay may sapat na self-learning modules na magagamit. Ito ay ginawa ng ating mga mahuhusay na guro ng San Jose sa pammatnubay ng ating mga education supervisors at ng mga punong guro. Sinama pa rin natin dito ang mga master teachers. Meron din tayong mga video lessons sa bawat subject per grade level mula yung kindergarten hanggang senior high school na amin namang ilalagay sa mga USB OTG na ating ibibigay sa ating mga mag-aaral. So makikita mo handang-handa ang ating division. Kung itatanong mo naman din ang sa printing ng ating mga modules, kasalukuyan ang printing na isinasagawa sa Library Hub, kung saan may mga risograph machines na ibinigay ang ating butihing mayors, ganoon din ang mga printing materials na kasalukuyang ginagawa ang para gagamitin sana sa pang-2 linggong klase ng ating mga mag-aaral. At ang iba naman na modules ay kasalukuyang iniimprenta ng nanalong bidder ng Department of Education. Napakagandang balita po, no, dahil sa napakarami po nung mga proyekto at programa na naisasagawa nyo na lalong-lalo na po yung orientasyon, no, at pagsasanay sa ating mga magulang dahil alam po natin na ito po ay bago, no, sa ating mga magulang at talagang kailangan po nila yung gabay kung papaano nga po gagawin itong distance learning para sa ating mga mag-aaral. Kumusta naman po? Nabanggit nyo rin po kanina na patuloy na ang pagsasanay, no, sa ating mga kaguruan. So, kamusta naman po sila? Ano po ang kanilang work arrangement sa ngayon? Alam mo, Ma'am Michelle, ang San Jose City ay nasa General Community Quarantine. Ito ay kasama sa resolusyon na ibinaba ng Interagency Task Force. So sa ngayon, ay ang mga essential workers lang ang ating pumapasok sa ngayon para pangalagaan ang kalusugan ng bawat isa. Ang mga paaralan naman ay may kanya-kanya silang work arrangement base sa pinag-usapan ng bawat isa. Alam mo, napaka-importante sa atin ang safety ng bawat isa.
Yes po, tama po 'yan 'no, dahil talagang, 'yan po yung prioridad talaga at lagi po nating idinidiin 'no, yung kaligtasan at, yung, pagpapanatili po ng kalusugan ng ating mga guro at mga mag-aaral. Ma'am Joanna, isa po ang San Jose City sa mga SDOs na maagang nag-conduct ng mga dry run efforts. Sa katunayan po, alam ko po na halos lahat po ng mga learning modalities ay inyo na pong na-dry run at, nakapagbisita rin po diyan ang ating mahal na Regional Director na si Sir Nick upang tignan 'no, yung mga resulta ng mga dry run efforts ninyo. Puwede niyo po bang ibahagi sa amin ang mga nangyaring mga dry run efforts na ito? Salamat, Michelle. Ang masasabi ko talagang napaka-comprehensive ang ginawang pilot testing ng SDO San Jose, kung saan nagsagawa kami ng 2 linggong dry run. Isinagawa ito noong July 13 hanggang 24 sa 12 paaralan ng ating dibisyon. 4 modalities ang ating sinubukan, ang online, offline digital, printed modular at TV radio-based instruction. 3 paaralan ang sumubok sa bawat modality. Meron din tayong urban setting o yung mga paaralan natin na nasa bayan. Meron din tayo yung rural o yung mga nasa malalayong parte ng San Jose. Sinubukan din natin ang bawat modality sa elementarya at sekundarya. Maliban lamang ito sa San Jose City National High School, kung saan sinubukan nila ang 4 na pamamaraan dahil sa mayroon silang mahigit na 5,000 estudyante. Sinagawa ang pilot testing na to sa grades 1, 6, 10, and 12. 20 mag-aaral sa bawat grado ang kasama, kung saan parang aktwal na pumasok ang mga mag-aaral natin sa loob ng 2 linggo. So ang layunin ng pilot testing na to ay makita ang mga tamang pamamaraan na ating ipatutupad sa pagbubukas ng paaralan. Dito din sa dry run na to, nakita yung mga best practices na dapat gawin upang successful tayo sa ating pagbubukas ng klase. At nakita rin natin yung mga problema na nabigyan naman ng solusyon. At dahil din dito sa dry run na to, nakita natin kung ano ang tamang modality na akma dito sa Schools Division of San Jose City. At ito nga ay ang blended learning modality o yung kombinasyon ng printed modules at ng offline digital na gagamitan natin ng USB OTG. At may maliit na porsyento tayo na papasok sa online modality. Ayan po at bawat SDO po ay may kanya-kanyang learning modality dahil ito po ay naaangkop no sa kanilang konteksto. So for SDO San Jose City ay magiging blended learning kamukha po ng nasabi po ni SDS Hervasio. So dumako naman po tayo sa mga naging best practices o mga innovations po no na natuklasan ninyo o isinagawa lalong-lalo na po nung kayo ay nagpa-pilot testing ng mga learning modalities. Ma'am Michelle, alam mo marami kami mga initiatives and innovations na aming mga pasisimulan pa na nakita namin ang mga pangangailangan lalo na ngayong panahon ng pandemya. Isa na rito ay tinatawag nating kapitbahay ko, guro ko, na sa ginawang survey at pag-aaral, nakita natin na mayroong porsyento ng mga mag-aaral natin na walang magulang o guardian na may sapat na kaalaman para magabayan ang kanilang mga anak sa pag-aaral. Kaya inilunsad ng Schools Division of San Jose City ang kapitbahay ko, guro ko, kung saan sa panahong ito ang bayanayang spirit na magkakapitbahay ang ating gagamitin. Kung saan dito iminap natin ang lahat ng kaguruan mula elementarya hanggang senior high school sa buong San Jose. Bawat barangay, magtutulong-tulong sila para sa kapakanan ng mag-aaral sa barangay na iyon. Meron din tayong binubuo na division online classes para sa mga bata na may kakayanan na mag-online. Sila ay pagsasama-samahin natin upang makabuo ng isang klase. Ayan, napakaganda pong marinig ng mga innovations nyo, lalong-lalo na yung kapitbahay ko, guro ko, no? Dahil isa pong realidad yan na may mga mag-aaral po tayo na maaaring
parehong nagtatrabaho po, no, ang kanilang mga magulang at wala pong gagabay sa kanila sa kanilang pag-aaral. Dumako naman po tayo doon sa suporta at tulong ng ating local government unit, no? Alam po natin na talagang katuwang po natin sila sa pagpapatuloy ng edukasyon, no, lalong ngayon sa panahon ng ating dinaranas na pandemya. Kamusta po ang suporta ng LGU po sa San Jose City? Alam mo, Michelle, sisimulan ko. Napakapalad ng San Jose sa suporta na ibinibigay ng mga ating stakeholders. Pero ang ipinagpapasalamat namin ay ang napakagandang suporta na ibinibigay ng ating local government unit sa pangunguna ni Mayor Cocoy Salvador, ni Vice Mayor Glenda at ang buong sangguniang panglungsod. Nang ako ay mag-present sa kanila ng Learning Continuity Plan, nakita nila ang pangangailangan ng kagawaran. Kaya kaagad, nagbigay sila ng suporta na 29 million pesos ang ating butihing mayor na sinuportahan naman ito agad ng ating sangguniang panglungsod. At ito ay hinati-hati namin sa sumusunod. Sa isa kong ipapaliwanag, Ma'am Michelle. Una, ang ating 60 paaralan ay kasalukuyan ng kinakabitan ng PLDT, ng internet. Maski ang mga tinatawag nating mountain schools, sila ay malalagyan ng internet. Ikalawa, ang lahat ng paaralan natin ay kakabitan ng booster o transmitter, kung saan ang lahat ng paaralan natin ay naglalayong gawing hotspot. Isa po ito sa magandang paraan ng SDO San Jose. So magiging hotspot po ang ating paaralan upang mabigyan ng sapat na internet ang ating mga mag-aaral at kaguruan maski na sila ay nasa kanilang mga tahanan. Yun po ang isang maganda doon. So kasalukuyan na rin pong itong ikinakabit sa ating mga paaralan, kaya ito ay posibleng magamit na sa October 5. Ikatlo po, kahapon lamang nagkaroon kami ng turnover ceremony kung saan 90 o 90 na high-end laptops ang ibinigay sa ating mga paaralan ng ating butihing Mayor Cocoy Salvador upang magamit ng ating mga guro sa paggawa ng mga video lessons na i-download naman sa USB. Ikaapat din, kanina pa medyo na-mention o nababanggit ang USB. Mahigit 26,000 na USB OTG ang ipamimigay sa ating mga mag-aaral para makatulong sa kanilang pag-aaral. Mula iyan kindergarten hanggang senior high school. Kasi nakita natin base sa ginawang survey na karamihan naman ay may sapat na kagamitan. Mayroon silang TV at may mga cellphones na magagamit. So iminungkahi natin ang magkaroon ng USB OTG kung saan ang mga ginagawang video lessons ng ating mga guro doon natin ipapasok. Pati na rin ang mga modules. So ito ang makakatulong o ito ang mag-augment ng mga kakulangan natin sa printed modules. Ikalima, meron din balak na suporta ang ating LGU kung saan magpapagawa tayo ng mga estudyo na may kumpletong gamit para dito magkakaroon ng pagsasagawa, pagkagagawa ng mga video lessons sa mga ating guro. Dito na lang sila pupunta para may kumpletong gamit. At kaanim ay nagbigay din ng karagdagang guro ang ating LGU para sa mga bagong paaralan na itatayo natin. Nakita kasi natin na medyo malayo ang distansya ng enrollment ng elementary, sa secondary, sa senior high school. Ito ay dahil sa kakulangan ng bilang sa bawat isa. So, tayo ngayon ay magkakaroon ng tinatawag na Sampugo Integrated School at ang San Raimundo Elementary School. Ganun na din ang binabalak na pagbubukas ng Kaliwanagan Integrated School at ng Tayabo Senior High School. Ito ay ginagawa natin para mas mailapit natin ang ating mga paaralan sa mag-aaral na sinuportahan naman ng ating butihing mayor sa pagbibigay ng karagdagang guro. Actually, marami pang suporta na ibinigay ang ating LGU. Higit pa sa mga hinihingi ng kagawaran ng edukasyon. Ganun ka-supportive. Kaya sobra ang pasasalamat namin sa aming butihing mayor at sa buong sangguniang panglungsod. Ayan po, talagang magandang balita po, no, ang ating mga naririnig mula kay SDS dahil talaga namang pong kailangan po natin ng tulong ng
ating mga LGU officials upang maging mas successful pa po, no, ang ating pag-implement ng tinatawag nating na new normal, no, dito sa edukasyon. Kasama na po diyan ang pagbibigay ng mga laptops, pagpu-put up ng mga internet, connectivity, mga Wi-Fi hotspots, at pagbibigay ng karagdagang guro, no, tulad ng mga nabanggit ni SDS. SDS Hervasio, sa oras na ito, ano po ang inyong mensahe o baka po may mga announcements po kayo at para marinig po ng ating mga nanonood ngayon? Una sa lahat, bilang ina ng SDO San Jose, ay taus-puso akong nagpapasalamat sa mga sumusunod. Gusto kong pasalamatan ang ating mga kaguruan na talagang makikita mo ang pagmamalasakit at pagmamahal sa ating mga batang San Joseño. Hindi nila alintana ang pagod, init, pati na rin ang COVID-19. Dinadaan na lamang yan sa tamang pag-iingat at pagsunod sa safety protocols. Gusto ko rin pasalamatan ang ating mga school heads na makikita mo ang dedikasyon sa pamamahala sa kanilang mga paaralan. Ganon din yung mga kasamahan natin sa SDO na hindi alintana ang pagod. Masigurado lamang na tayo ay handa para sa darating na pagbubukas ng klase. Ganon din sa ating mga stakeholders na walang sawang tumutulong. Sa mga barangay officials na lagi nating kaagapay sa bawat galaw ng mga paaralan ay lagi silang nakasuporta. Maraming salamat po. Lalong-lalo na din sa ating pamahalaang panlunsod na inuulit ko, higit pa sa aming hinihinging tulong ang kanilang ibinibigay. Maraming salamat po sa inyong lahat. Pero hindi po masasayang ang ating pinaghihirapan dahil ang Schools Division of San Jose City ay nakahanda sa pagbubukas ng klase at nakahanda ng magbibigay ng kalidad na edukasyon para sa mga bata San Joseño. So sama-sama po tayo, walang bibitiw, para sa pag-asa ng ating bayan. Edukasyong may kalidad po para sa batang San Joseño. So mabuhay po tayong lahat. Magandang umaga po muli. Maraming salamat po, SDS Joanna Hervasio ng DepEd San Jose City. Ayan po, ating narinig na talagang handang-handa na ang DepEd San Jose City para sa pagbubukas ng school year 2020-2021. At upang ating panoorin, no, ang mga paghahanda na kanilang isinagawa dyan sa DepEd San Jose City, ating pong panoorin ang video presentation na kanilang inihanda. Tara na, kilos na, halika na, tumulong tayo. Gawin na po ang karapat-dapat na maging laging handa. Okay, before we start, good morning, Kinder. Good morning, Matt. Good morning, classmate. Good morning, sir. Good morning. Okay, handa na pong makinig? Handa na pong makinig? Philippine President Rodrigo Duterte says he won't allow students to go back to school until a coronavirus vaccine is available. Sa kabila ng nakalulungkot na sitwasyon, ang Department of Education ay handang harapin ang hamon. Ito ay laging handang maghatid ng abot-kaya, dekalidad at napapanahong edukasyon sa bawat Pilipinong mag-aaral.
umaga po sa lahat po ng tagapakinig. Sir Jackie, Ma'am Maria. Thank you for inviting us here para mabigyan po ng linaw ang mga kailangan natin na bigyang linaw bago tayo mag-start sa ating school year. So, bali po, edukasyon po kasi ang most affected dito sa pandemic na to. Although hindi po tayo kasi masyadong nakahanda o nabigla tayo sa pagkakataon na to, but then we still have to perform our responsibilities. At dapat, sabi nga ng ating secretary, education must continue. The children cannot wait.
Thank you for the cooperative effort that we all contributed to make the pilot testing of the learning modality successful. What we did is just what the situation demands. It is not about the COVID-19 or any other reasons that counts in today's rolling of the ball to realize what we should do to make education continue. Now that we have completed the piloting of the modalities, we can now start making adjustment to the plans that we have in our learning continuity plan. With the results of the pilot testing, we will continue finding ways to make education in the new normal more than possible. We assure everyone that we will support the advocacy of the Department of Education's Sulong Edukalidad and in serving and giving quality and liberating basic education to all. Again, thank you very much to all the support of the schools, especially the school heads and teachers of the pilot schools. What you shared to our education is incomparable. Let's all support education in the new normal. Patuloy ang paghahanda ng Division of San Jose City. Ayon kay DepEd Secretary Leonor Magtolis Briones, education must continue. The children must not wait. We need to find ways for learning to continue. Kaagapay ang iba't ibang stakeholders, patuloy ang serbisyo ng Department of Education para sa bata, para sa bayan. Ayan po, ating napanood ang video presentation ng DepEd San Jose City mula po sa DepEd Regional Office. Congratulations po sa DepEd San Jose City at napakaganda po no at nakita po natin ang mga naging paghahanda ng kanilang sangay upang maipagpatuloy ang edukasyon sa gitna nitong pandemya. Maraming salamat po sa inyong pag-antabay sa ating episode ngayong araw na ito. Samahan niyo po kami bukas at atin naman pong makakasama ang DepEd Tarlac City. Muli po, ako po si Michelle Lacson at atin naman pong panoorin ngayon itong video lecture tungkol sa paggamit ng Google Classroom. Magandang umaga pong muli at maraming salamat po. In the midst of global pandemic, which has halted major human activities, we are all caught up in a question: how to move forward? Everyone believes that this pandemic should not hinder the basic delivery of services, and one of those is education, which is a fundamental part of human progress. This has opened to seek ways how to cater quality education to each Filipino learner without endangering them. Now, we have coined this period as our new normal, where everyone must keep their distance from each other without weakening communication. And now, we have unfolded the real beauty behind online technology. Welcome to Google Classroom. Hi, I'm Esmeralda G. Salcedo from the Division of Nueva Ecija, and I will be your resource speaker. The objectives of this video are: orient the teachers and parents on the use of Google Classroom as an alternative mode of instructional delivery. Identify the use of Google Classroom in terms of file, document sharing, and performance assessment. Discover the application of Google Classroom in teaching various disciplines and in evaluating students' performance. What is a Google Classroom? Google Classroom is an interactive classroom where students and teachers can share their creative ideas online. Here, teacher can even distribute and grade assignments in a paperless way.
In this video, you will discover the house of Google Classroom and its benefits to Filipino teacher amid new normal. How can I access Google Classroom? Google Classroom can be accessed either through smartphones, laptop, or desktop. If you decide to use a phone, you may download the app from Google Play Store. But if you decide to use laptop or desktop, you may log in to your Google account through any internet browser. To get started, make sure you're signed in with your Google account. Then go to classroom.google.com. When you are using a smartphone, open the Google Play Store, search Google Classroom, install, and click Open. Make sure you are signed in with your Google account. How can I create a Google Classroom? And how can my students access it? Google Classroom has similar interface in smartphones, laptops, and desktop application. It evolves around creating a classroom or joining a classroom. To create a Google Classroom, you will see a plus sign symbol at the upper right corner of your screen, which can be used in creating or joining a class. So let's do this together. We're going to click the plus icon, and I'm going to name the class Sample. We can select the section or subject or even a room type to this class. Then click Create. Once you created a class, you can now add students in two ways. You can invite students directly using their email addresses, then click Invite. Or you can share the class's unique self-enrollment code. By sending it through email. Now the screen shows how the student accepts the invitation of the teacher to join in Google Classroom. So now, I'm back on my teacher's account here. And you can see now that the word invited is gone. Means the students accepted it. If I click three dots, you can go email students and you can send them direct message from here. How can I use Google Classroom to interact with my class? With an existing active class in your Google Classroom, you are now capable of sharing class topics and discussions, providing classwork, and managing student performance. These are found in 4 active buttons or fields you will find under your created classroom: Stream, Classwork, People, and Marks. Before we go to a specific tab, let's go first to the setting. Just click the gear-like symbol. You can now see the class details, general settings,
and marking system. You can edit your general setting. Under the class code, you may display or copy the created code or reset and disable it for special circumstances. Next is the stream. Now you look, the students can post a comment. Students can only comment, or only teacher can post or comment. So this might be something you want to think about inside the stream of how you manage it. And then the classwork on stream. You can show attachments and details, show condensed notification, or hide notification. Again, it is up to you on how you manage your stream. So let's scroll down a little bit so you can now edit the markings. See the overall mark calculation. You can select if no overall mark, total points, weighted by category. So I choose to weighted by category since it is usually used to grade or mark a student. And then under mark categories, you can add 3 or more categories. So let's add daily quiz. Let's add another. Assignment. And another one, chapter test. Put a percentage on each categories. So daily quiz is 30%. Assignment is also 30%. And chapter test is 40%. So again, it is up to you how to make or manage your marking system. Now the stream is going to be your first tab here. And it's what you're going to see down below here. Now this is where you can communicate with your class. You can post announcement, attach files from Google Drive, or a website, or even a YouTube video. So to do this, what I can do is just click in here. I just say hello to greet my class. So now, we have a couple of options. You can send to all of your students or to just a specific student or students of your choice. So right down here, we can add a Google Drive, a link, a file, or a YouTube video. So let's say I will add a YouTube video on my stream. Click YouTube, and a YouTube search will pop up in your screen. Search the title, choose a video, and click Add. So now, I have one more option here. I can schedule it or save it as a draft, which means I can go back later and post it. So let's take a look at the view of the student. There is not much difference on a teacher. But now, students can comment on the video you posted.
And notice, they can also write something up here. As you can see on your screen, the student uses a smartphone to access her Google Classroom. If a student comments something bad or unruly, you have the options to delete it or mute the student from commenting. So let's go back to the teacher view. You can see here is the reply or comment of the student. Now, we do have some option. If I click this arrow, I can reply to this comment. On the classwork page, you can see all the materials posted in the class. You can also create assignments, create quizzes, add course materials, and more. You'll also be able to access a Google Drive folder that contains all the course materials. Topics helps you organize classwork and assignments. Now, I'm gonna go to this button right here, Create. You can do this in different order. You can create your material first and then assign a topic after. But I'm gonna create a topic first. Polynomials. Then click Add. This is gonna be a place where I can put things that gonna be needed on and on basis, like links to ebooks. After you create a topic, let's start creating a material. So you could see, you could add title. So let's call this Addition of Polynomials. And I can go ahead and click Add button. You can add Google Drive, link, file, or a YouTube video. But now, I'm gonna choose Google Drive. So as you can see, I have some collected files here. And we can choose one. Then click Add. Then I can go ahead to create, or maybe I can add something else. Now, if you look over here, you can see your created classes. And here is for students. You can choose all students or selected students. And then so this portion, you can determine what topic you're gonna post it under. And then under polynomials, so I can post the material now. And you can see what it looks like.
So this will be the look in the student view. So as you can see in the stream, there are posted new material called addition of polynomials. The student now can see the materials. So click that and click the attachment. The student now can access the material shared by the teacher. Alright, most importantly, we want to learn how to get assignment to our students in the Google Classroom. Let's go ahead and create an assignment. So this assignment is gonna be about adding and subtracting polynomials. You can write an instruction here. So let's say info. Now click add. This time I'm gonna give some link from here. So math is fun. I'm gonna copy the URL and paste it here and click add link. Now, just like in creating a materials, we have some portion that needed to be filled in. So, we're gonna choose which class is applicable to that assignment. Next, if it is for all student or selected student, and then choose a category and put due date, and the due time is optional. Then choose a topic. If you do not have to add anything else, then you can choose if you're going to discard draft, save draft for later posting, or schedule it. So for now, I'm gonna choose assign. So again, in the view of your student, you can see in the stream that there is a new posted assignment. So you just click that and click the link. The students now can access the assignment reference you give them. Then lastly, you can create a quiz. Add the title, adding and subtracting polynomials. Then make an instructions. You can create a blank quiz, but I'm going to add a file from Google Drive. So we just choose a file, click it, then click add. So as you can see, I didn't change the file name of my Google Forms quiz. So I'm gonna delete the other one by clicking the X button to avoid
the confusion. And then I'm going to click the file to double check if it is correct. And the same as making an assignment, please don't forget to fill in all of this portion. And then lastly, click Assign. So this is what it looks like in a student view. The student clicked the Google form quiz and then she answered it. Then after answering, she clicked submit. And then also she can access the score. And then she can go back to the quiz. So if we go over to people again, here are my students. But some of them did not yet accept my invitation. So we just click the student and you can see the different information that these have been returned or handed in or missing. To see how the students turned in their classwork, first, you're going to click classwork and then click what is the assignment and then attach file and then turn in. So as you can see, it said the work submitted. So the students have just turned in their assignment. As we move over to the Marks tab, in the teacher view of the Google Classroom, you will see that this looks like a class record. You can change the score if you want to. You can return the work here. You can go back and look what the student submission from here. And you can even edit this assignment details. Also, you can access within assignment under the Student Work tab. You'll see each student's progress for that assignment and can start work by status, including handed in, assigned, and marked. Click on the individual student's name to see their progress on an assignment. To return a single student's work or multiple students' work, use the checkbox next to their name. Want to return all the students' work at once? Check the All Students box and click the Return button. As
Aside from the stream, classwork, people, and marks fields, you can also enjoy some Google Classroom's functionalities through its sidebar where you can find the classes you created, calendar, and notification. You can also access documents you shared through classroom folders and classes you archived. Let's see how it looks like. Click the four lines beside the class name so that the sidebar will show. There is the classes, calendar, to do, the specific classes, and the archive class. One of the functions of Google Classroom is you can create a calendar. That this calendar will be tied to this classroom and whenever give an assignment with a due date, and in addition, you can also create an area within your Google Drive where it stores all the files. Generally, Google Classroom for Student has little difference from teacher system interface. Students have still access to stream, classwork management, and people. There is one added feature, which is the to-do field, which is found in the sidebar. This to-do field contains all the scheduled assignment of the students. You will see in this section who has handed in, assigned, and marked. During these days of new normal, we are all coping up with the changes that are being introduced to us. As a part of Philippine educational system, we need to assure that our students are still able to receive quality basic education through an unhindered delivery of quality instruction. This online classroom helps in establishing an alternative mode of sharing and learning ideas, as well as in assessing and evaluating students' academic performance. We also discovered the great help that it can provide not only in this period of new normal, but when we return to what we were before. Again, I'm Esmeralda Salcedo, hoping that I can share some knowledge in using Google Classroom. Thank you for watching and good day.